CI, Power 5, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Win, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? It's Sunday edition ng ating programa, HCI, Power 5, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide, yan po ang ating Power 5. At sa ngayon, Power 6 na dahil nadagdagan tayo ng vision care para sa mata. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, diniskubre, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, maraming salamat sa nag-attend ng ating ginawang Wellness Caravan with Zumba sa Legazpi City, July 25. Kahapon po yun. Yan. Maraming salamat sa pagtitiwala. O yan, di ba? Yung mga nag-attend sa atin, nakapag-avail sila ng promo 3+1 ng ating 65 ml CMD, CBF at CR Juice. And of course, since ito ay mapapakinggan din dyan sa BBS, DWLB, radio station, FM station in Naga City. Meron din tayong gagawing wellness caravan with free health consultation. Kailan? August 2. Sunday po yan. 9:30 a.m. Big's Diner at Big's Diner. Dyan po tayo sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, in front Naga Metropolitan Cathedral. O kita-kits po tayo mga taga Naga City. Haharap ako sa inyo a living testimony na natulungan ng ating mga product. Hello sa ating angel dyan sa CMD Center in Naga, Ma'am Jerlyn Alilita. Okay? So ulitin ko sa mga may mga problema sa kalusugan, anuman po ang inyong mga problema sa kalusugan, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, itong gagawin natin dyan sa Naga City. Paano kayo maka-attend? Dyan sa Big's Diner. Oo, 9:30 a.m. Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price with freelance at saka pwede kayo mag-avail. O, may door gift kayo. Sa lahat ng mga mag-a-attend, may door gift kayo. And of course, pwede kayo mag-avail ng gagawin. Ibababa natin na yan. Free health consultation. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo, 65 ml CMD CBF, ang ating CR Juice, instead of 6+1, that will be 3+1. Siyempre, kung member, member's price. Kung hindi kayo member, non-member's price. Kaya doon sa mga gustong maging member, gustong maging mga retailer ng ating product, mag-member kayo sa amin. We share to you people the business side of Health Code International. Kaya nga, kailangan natin ng mga gustong gawin ang negosyo. Kung kayo po mga drugstore, sari-sari store, sa iba-ibang area, pwede kayo mag-ano kayo sa amin, mag-apply kayo sa amin as retailer. Siyempre, dapat member po kayo sa amin, okay?
So, yan. Sa mga listeners natin, syempre, as usual, sunod-sunod na mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating mga produkto. Kaya eto muna, pakinggan natin kwento ng kagalingan. Mga taong na-desperate. Usually kasi, pag ang tao, may mga sakit, takbo ka agad ng ospital. Oo, na-desperate na. Hindi napagaling, pero sa amin, buti na lang napakinggan yung ating programa, kaya product natin talaga ang nakatulong. Kaya pakinggan natin ang kanyang kwento. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok, sa Istugos po. Togos sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng 1 linggo. Isang linggo. Kumusta yung sa isang linggo na inalagaan siya sa ospital? Po, pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot, ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. So, paano mo nalaman yung ating, nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. So, nung ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po, ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka na umiyak, ma'am. Yung bakit kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Oo, pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano palang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayan, madam. Ayun, sa mga listeners natin, ano man po ang iyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. At eto, isa pang kwento ng kagalingan. Pakinggan po natin. Hello kay Marcel. Yan, na nanonood siya. Ito, pakinggan po natin. Basta sa mga listeners natin, hindi lang good health ang sinishare natin. Gusto nyo gawin ng negosyo, connect to us. Isishare po namin sa inyo ang negosyo ni Health Code International. Basta sa amin, this is really an answered prayer. Unang na-restore health ng family. Oo. Good business,
'Diba? Good health, good business, financial freedom, free travels local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Okay? So, dito muna, isa pang kwento ng kagalingan. Okay, nandito ako ngayon sa CMD office in Labo. At meron ako ditong talagang gusto-gusto ko itong makuha na ng interview kasi napakaganda na nangyari. Experience ng kanyang anak na nagkaroon ng skin problem. Nanay, anong pangalan niyo po at taga saan kayo? Nati ulit po, taga Susara, Labo. Ba't ka napunta dito sa CMD office? Dahil yung anak ko po ay nagkaroon ng sakit sa balat, psoriasis daw yun. Ilan na edad ng anak mo? 45. 45. Kung psoriasis, ilang taon bang nagkaganon siya? Mahigit 1 taon po. 1 taon. Ano bang itsura nung nangyayari sa kanyang balat? Yung pong balat niya, namumula, nagtitikal-tikal, parang may mga, para pong nagbabalat na ahas, na gayon, daming tikal-tikal. Ay sabi ng doktora, magkain daw po nung puting itlog lang at mapalit yung balat. Hindi naman po. Pumunta po kami dito sa CMD at sabi po nung manugang ko sa Panganiban, si Magdalena Gutierrez, ay dito daw kami pumunta. Ay pinilit ko lang po siyang pumunta dito. Sabi ko, anak ko, tayo na doon at baka yun doon ang makagaling sa iyo. Pero nanay, kanina sabi mo, pinatulan niya ng doktor, pumatol din siya sa mga albularyo. Ano experience sa mga doktor? Ay, ang mga doktor po ay mga gamot lang ang iniinom, hindi naman po gumagaling. Marami din pong lumabas na samantala, mamaya, mayroon na naman. Marami po na magana po ang namaga po lahat, pati dito, pati dyan, sa braso, buong katawan po ang wala na lang ay yung kiki niya. Grabe. Hindi rin gumaling. So, pinatulan niyo albularyo ngayon. Nag-albularyo po siya. Malaki din po ang nagastos sa albularyo, 30,000. Dito lang po gumaling sa CMD. Wow. CMD lang ba yung ininom? Sa CMD po, gumaling na po siya dito, 2 linggo, magaling na ito. 2 linggo? 2 linggo pa lang po, nung 21 lang kami nagpatingin dito ng February. Ngayon po, wala na dito, wala na dyan, wala na dito, wala sa kamay, wala na po sa mga paas at tiyan. Ang natitira na lang po ay sa mukha niya namumula. May konti pa. May konti pa po. Yung mukha na lang po. So, bali, sa ngayon, sabi mo 2 weeks pa lang ba o? 2 weeks po pa lang. 2 weeks pa lang po. Gumaling na agad dito sa CMD. Pero nung di ba, sabi mo may mga ininom na gamot na galing reseta ng doktor, mga magkano inabot po? Una po, nung magpatingin sa 7,000, pangalawa ay 10,000 po nung una, pangalawa ay 7, magkasama na po kami, 7,000 po. Wow. Yun po. Wala naman, hindi naman po gumaling. Pero dito sa CMD, ano ba, CMD, CBF Supreme Juice? CMD po ang, tsaka yung pong mga juice dito, yung mga CF Binyasil, saka yung pinapatak, yung pong mga tablitas, yung iniinom niya ngayon. Ngayon, ito yung ginamit niya, at sabi mo 2 weeks pa lang, gumanda na kaagad yung resulta. Magkano lang nagastos yung mami? Hanggang registration po, 7,000 plus. Kasi nag-member ka plus may dagdag na produkto. Okay. Oo. So, andito na kayo ngayon bumalik ka na naman uli para bumili ng dagdag na kailangan ng iyong anak. Kasama yung sabon, di ba? Oo. Pero ikaw, mami, ikaw gumagamit ka na rin ba? Gumagamit na po ako ngayon. Ilan yung edad mo ngayon? 78 po. Wow. Gumagamit na po ako ngayon ay lalo akong lumakas. Ay talaga. Alin yung iniinom mo? Yung pong pamatak, yung 20 patak sa tubig. Kulang pa nga yun. Ano po ang kulang? Kakulang? Dagdag ka CBF. CBF. Magpaturo ka kay Rose, ha? Opo. Oo. Pero mami, mukhang masayang-masaya ka ngayon sa experience mo dito. Akalain mo yan, ang laki na ng gastos nyo doon sa doktor, sa albularyo. Malaki po, sa albularyo, 30,000, mahigit pa ng 30,000 at nagkuha pa ng cellphone na halagang 8,000. Yung albularyo. Sabi niya, at magbigay ng 30,000, gagaling na at ibabalik doon sa naglandi. Ay, hindi naman po. Yun. At least naman talaga na nadala kayo dito ni Lord sa CMD office. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang kwento?
Ang message ko po sa mga taong magkaroon ng problema sa buhay, dito na lang po sila pumunta. Tulad po nitong kasama ko, inirekomenda ko po dito. At gusto ko gumaling din yung nanay niya, pati yung anak niya na may sakit sa baga daw. Mami pangalan ulit, Tabi? Natividad ulit, Nahera ulit, taga Susara, Bulhaw, Purokdos. Ayun sa mga listeners natin, nakakatuwa ang kanilang mga kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating mga produkto. At ulitin ko sa mga listeners natin dyan sa BBS DWLB in Naga City. Nako, kita-kits tayo on August 2, 9:30 a.m. Big's Diner in Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Anong mangyayari dyan? Anong event? It's Wellness Caravan with free health consultation. Opo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Huwag niyo pong intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products are tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. For the meantime muna, isa pang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Okay, nandito pa rin ako sa DAET, katatapos lang ng ginawa naming health symposium. Meron ako ditong napakaganda ng experience sa paggamit ng ating product. Naging desperado na siya, pero eto ngayon, iba na ngayon ang aura niya at iba na yung kwento niya. Sir, i-share mo naman ang kwento mo. Pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Ferdinand Tondo, bali po dalawa ang residential namin sa likod ng Chongwa sa Mantagbak. Puro 4 Mantagbak at saka sa Barangay Mambalite. Kilala po kami dyan. Edad niyo po? 57 na po ako ngayon at na-diagnose po kasi ako nahimatay po ako nung dinala po ko sa provincial hospital dito sa Daet at nawalan po ako ng malay at nang ito-echo po nila ako, yun po lumabas na severe na po yung aking yung heart problem ko. Kailangan ko po ng operasyon, open heart surgery, valve replacement at sa katarantahan ko po naghanap po ako ng doktor at napunta po ako dun sa Philippine Heart Center at nag-apply po ako yung po sa charity, nakapasok naman po ako. Actually po, naka-schedule na po ako sa Philippine Heart Center, kaya lang po, narinig ko po sa radyo kasi ang sakit-sakit na ng puso ko, narinig ko po sa radyo ang CMD, kaya nangihina po ako nung pumunta ako diyan sa clinic ng CMD sa Jegolin yan. Itrinay ko po yung CMD at nakita ko po yung pagbabago po talaga hanggang ngayon. Nung unang 7 days ko po pag-inom niyang CBF sa kayang CMD, naramdaman ko po yung parang hinahalo kayang tiyan ko. Tapos siguro mga 9 days or 10 days ay grabe na po yung katotoilet ko sa sa produkto. Pabalik-balik po ako ng at yung pakiramdam ko po parang yung tulog ko po maganda na. Dati hindi ka nakakatulog? Ay grabe ma'am, pabangon-bangon every 10 hours, every 1 hour, every 10 minutes, pabalik-balik kasi at ihi ng ihi. So hindi ka masyadong makakatulog. Pero ngayon po, hindi ko na namamalayan ang anak ko, andyan na pala sa loob ng kwarto. Tulog na tulog ako, hindi ko na namamalayan. Pero yung health problem mo, sir, ilang buwan ba o taon mo na yan na naramdaman? Na-detect po ako nito nung magki-kidney donor po sana ako sa pamangkin ko nung year 2019 po yata yun. Oo. Na-detect po na may rheumatic heart disease pero binaliwala ko po yun. Kala ko hindi lalala. Ngayon po lumala nung April ngayon lang pong taon. Lumala na po siya. Acute na po talaga siya. So ibig sabihin bago pa lang yung paglala niya, sir. Minsan kaya-kaya mo lang. So kaya nahimatay kayo. Pero na po talaga ang pakiramdam ko masama na kasi para na akong lasing palagi, nahihilo at yung pain po ng puso ko iba na talagang parang laging umaalon nangihina ka talaga. May mga iniinom ka no na synthetic drugs? Marami po, 5 klase po araw-araw pero Huwag ka nang mag-mention ng pangalan ng wala naman pong pagbabago, ganun pa rin. So, ilang buwan pong iniinom mo yun?
Since April po, April, nag-ano po ako. Tapos nung ano po at kinakapos din po ako sa ano ko sa financial, itinigil ko nung maano ko po yung CMD, itinigil ko na po yung CMD na lang ako nakatutok. So nakita ko po yung pagbabago talaga. Nag-CMD ka? Nawala po yung nakakaano na nga po ako, nakakatabas na dyan sa paligid ng bahay. Tapos yung tulog ko maganda na. Tapos yung puson ko dati para kung tawagin ay binubusiaw parati na wala na siya, saka yung sakit ng ulo ko nawawala. Maganda na po ang tulog ko. Saka yung pagdumi ko, dati hirap akong dumumi. Ngayon, nako, pagod ako sa toilet. Pabalik-balik pa ako sa toilet, yung parang mga taba na yata yung lumalabas sa bito ko kasi mga kulay puti sa kulay green yung mga lumalabas. Sabi ko, ano kaya ito? Talagang sumisirit yung puwet ko. Kaya, so yun po, kumanda po yung pakiramdam ko hanggang po ngayon. Siguro po nasa period of recovery na po ako. Oo. Ilang days ka nang nagtatake ng product? Since November 2 po ako nag-start ng Wala pang 2 weeks. Siya po maganda. 2 weeks pa lang. Ganun Pero po. may pagbabago na. Yung pain po, naramdaman ko kasi tinetesting ko siya minsan tumatakbo ako. May sakit pa siya konti pero hindi na masyadong kagaya noon. Talagang pag nakaputol nga ako ng yung saging na titibain mo sa puno. Yung saging, nabubuhat ko na nga, yung isang bulig na, nabubuhat ko na siya. Wala man lang naramdaman sakit. Hindi na ako masyadong Ano ka na, sir? hindi na ako 2 weeks masyadong pa lang. hindi na ako masyadong hinihingal. Ituloy-tuloy lang po. Anong message masasabi mo sa mga maka-inspire tayo sa mga listener? Sa mga katulad ko po na may sakit, tuklasin lang po ninyo ang produkto ng CMD. Subukan po ninyo, hindi lang po ninyo subukan, gawin po ninyong parang maintenance na po ninyo at makita po ninyo ang pagbabago sa sarili ninyo. At para po kasi katulad ko na medyo minsan kinakapos talaga sa financial, huwag po kayong mawala ng pag-asa kasi nandyan po ang ating gobyerno. Ang ginagawa ko po kasi nagpapakonsult po ako sa Ayun, oo. Doon daw sa si Mr. Ferdinand Tondo, okay? So, ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto, meron dito rin isang kwentong kagalingan paano nakatulong yung ating product. Kasi busy-busy ang iyong lingkod. So, mas mabuti na yon. Mga boses ng mga taong natulungan ng ating product ang inyong mapakinggan. Pakinggan po natin siya. Ito sa cancer naman, pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon sa Labo, Camarines Norte at katatapos lang ng aming event dito. Meron ditong gusto kong makuhanan ng magandang interview kung paano siya natulungan ng ating CMD. Actually, ang gamit nyo ma'am, ginamit nyo muna ay CMD at saka yung CBF. Okay, ma'am, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Belen Guzman, taga Barangay, Purok 3, Barangay Pangpang po. Tapos Ilan po, yung edad, ma'am? 58 po. 58. Anong nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem? Anong sakit po yun? Ano po, sa breast cancer stage 3. So, nung nagkaroon ka ng breast cancer, ano yung ginawa sa yung procedure para matulungan ka? Ano po, nag-check up po ako sa doktor. Ang sabi nga po, nung pong ako'y mabiopsy, ang sabi nga po, cancer na, breast cancer. Ngayon po, inirepair ako sa BMC. Nag-chemo po ako, nagkikemo ako hanggang po ngayon. Kaya lang po, noon pong ako'y kasalukuyang nagkikemo, talaga pong sobrang hirap. Talaga pong akala ko nga, talagang hindi na po ako lalakas, talaga akala ko mamamatay na talaga ako. Dahil po nung ako'y nagkikemo, 10 po kaming magkakasama sa BMC. Ako na lang po ang natitirang buhay. Nang po maalaman ko dun may nakapagsabi po sa akin na i-take ko ang CMD. Sabi ko nga po, hindi ako doktor na nga po, doktor ay nahihirapan pang magpagaling. Pero po nung minsan, nung time na talagang wala na po, talagang
Yung mga kasama ko, wala na talaga, talagang nauubos na sa BMC. Umiyak na po ako. Sabi ko, Diyos ko po, tulungan mo ako. Sumubok po akong pumunta dito sa labo, dito po yung sa opisina po. Sinubukan ko pong mag-inom ng ganito po, ng CMD. Saka CBF. Opo. Noon pong mag-take ako. Ilan yung iniinom mo ito, Mami? Ano po, 20 patak po, tuwing umaga, tanghali, gabi. 60 drops per day. Opo. Oo, ito, ilan ba yung Noon pong una, 8 lang ito, 8 peraso. Tapos po nung nagtagal, 10 na. 10. Umaga, tanghali. at gabi. Opo. So, 30. Opo. Oo. Noon po ako'y mag-take na nito, kahit po ako'y nagkekemo, sa totoo lang, at nangyayari po talaga sa buhay ko, sa awa ng Panginoong Diyos, nang ako po ay makapag-take nito, kahit po ako'y nagkikemo, lumakas ang katawan ko. Talaga pong lumakas ang aking pagkain. Nayan po ang mga kapitbahay ko sa Pangpang. Sabi nga po sa akin, wag daw po akong magtrabaho. Wag daw po akong lumakad ng lumakad. Nagkikemo nga daw po ako, masama. Kahit po ang doktor ko nagsasabi na, wag daw po akong sobrang pagod. Gawa po nang ako'y nagkikemo, masama. Pero po, awa ng Diyos, talaga pong sa akin pong naatisbaran ko po sa aking sarili nang ako po'y mag-inom ng ganito. Wala po akong naramdamang pagod, wala akong naramdamang sakit, wala akong naramdamang kirot, wala akong naramdamang pangangati. Ang problema ko na lang po, palibasa po minsan nakakakain din ako siyempre po sa hirap ng buhay, nakakakain po ako minsan nung bawal. Kaya ang problema ko na lang po, yun pong may kaunting natigas pa ang aking dede. Pero po, talagang lumiit na. Malaki po yan, talagang malaking malaki yan. Awa po ng Diyos nang ako'y uminom nito, talaga pong lumiit na. Kaya ako po'y talagang nagpapasalamat. At sa awa po ng Panginoong Diyos, ako po ay malakas. Kahit ako'y ganito, malakas po ako, hindi ako nakakaramdam ng panghihina. Talaga pong hanggang ngayon, sabi ko nga po, kung talagang patuloy ang pagaling at hindi nakikirot at hindi nasasakit talaga ang suso ko, hindi na ako magpapa-opera. Ito na lang po ang ipagpapatuloy ko. Mami, ilang weeks ka na ba o buwan na ba kayong umiinom ng CMD saka CBF? Ano po, mag-iisang buwan na po ngayong November. Isang buwan. Sakto. Isang buwan pero napansin mo lumiliit na. Opo, malaki po talaga ang pagbabago. Gawa ma'am nang yun ay talagang malaki yan. Talaga pong parehang kamatis na talagang sasabog na. At saka po nag-iiyak na nga po ako. Sabi ko nga po dun sa mga anak ko, pag walang swerte, siguro, tatanggapin ko na lang kung ako'y talagang hanggang doon lang po ang buhay ko, tatanggapin ko na. Noon pong una talagang hindi ko kayang tanggapin na ako'y may cancer. Pero po nung time na yun talaga, itinalaga ko na ang buhay ko sa Panginoon Diyos at talagang ako'y mamamatay na talaga. Dahil yung mga kasama ko nga po, kahit papano, talagang yung nagkikimo, talagang wala na sila. Ako na lang talaga ang natitira. Pero po, awa ng Diyos, talagang humingi po ako sa Panginoon na talagang ako'y tulungan para ako'y mabuhay pa. Ito lang po. 1 month pa lang. Isang buwan pa lang po. Pero po ang suso ko, ito po, hindi ako nahihiyang ipakita sa inyo. Ayan po. Yan po. Magang-maga po yan. Talagang yan po, pagang-paga. Dapat, Mami, papahiran mo pa yan ng pure Opo. CMD. Pero po talagang sa awa ng Panginoon Diyos, kahit po ako'y makipaglaban na, talagang kayang-kaya ko na ang sarili ko. Sabi nga po ng mga kapitbahay ko, pambihira ka, wag daw po akong yung pong alas 12, alas 11 ng umaga na pong kainitan, naglalakad naman ako niyan, pero wala akong nararamdaman panghina talaga. Pero mag-ingat ka pa rin kasi hindi na yan, wag mong abusuin yung sarili mo. Pero aside nung problema mong yan, may iba ka pang pagbabago sa health mo. Marami po. Katulad ng? Yun pong, alimbawa nga po, yung minsan masasakit ko sa mga katawan ko, yung pong minsan ako'y nangangatingan, at tapos po yung masasakit ko ang gayan. Ang hindi ko nangalaan po ngayon talaga masabi, ito po, siguro po gawa naman na ito ng pagkikemo ko. Yung pong ganito kong kamay ko, manhid po yan, saka po yung ganito kong paa, hanggang po ngayon manhid pa yan. Siguro po gawa nga lang yan ng chemotherapy. Mami, ang along gagawin mo, pati ito bago ka matulog, anuhan mo ng pure CMD. Opo, yun. So, ngayon, 1 month ka ng user ng ating CMD at saka CBF. Anong inspiring message na masasabi mo sa makakapakinig ng iyong napakagandang experience? Ay, ang masasabi ko lang po dun sa katulad ko po ang kaso na may cancer, ay subukan lang. Hindi ko naman po sinasabing sila ay yung
totaling bumili. Ay, subukan lang po nila. At ako po yung sinubukan ko din naman ay kung paano nga. At talagang gusto ko rin pong masubukan kung ano talaga, kung gaano talaga kaganda ang ito pong CMD na ito. Sinubukan ko po, pero po sa pagsubok ko, talaga pong nakita ko naman at talagang nakita kong may pagbabago at malaki po talaga ang ipinagbago ng aking karamdaman. Kaya po sa mga kagaya ko na gustong gumaling, ay dapat po ay mag-ano sila ng ganito. Yung tiyaga lang talaga, na wag lang silang titigil. Basta po pag yung wala na, bibili ng bibili. Ako po hindi natigil. Okay, ngayon nag-attend ka ng health symposium. Di marami kang natutunan. Naisip mo ba kung bakit nagkaroon ka ng cancer? Lifestyle kaya o ano? Hindi ko po ma'am alam. Wala naman po sa pamilya namin ang ganito. Oh, yung lifestyle. Siguro po sa pagkain din, ganyan. Yung marami pong... Okay, so pangalan, edad, uli? Bilin Barcelona Guzman po, taga Pangpang, Purok 3, 58 po ang edad. Ayun, sa mga listeners natin, iba't ibang health problems. Nako, pagdaagapan ay natutulungan. Hello kay Ma'am Teresita Gabisan. Oo, taga yan sa Katbalogan, Samar. Oh, medyo matagal na ako, ma'am, hindi nakakapasyal uli dyan. Oo, na busy-busy na po tayo. So anyway, patuloy po tayo dito. Iwan ko lang, anong ko uli. Alam nyo ba na ito, gusto kong iparinig ito sa inyo. Kasi ito yung kwento ng taong nalason. At nang natulungan siya ng ating product ay, nasubukan niya. Pati sa natuklaw ng ahas na nangitim na, ay na-save ng ating produkto. Kaya ito, pakinggan po natin. Okay, nandito uli kami sa DAET para sa aming gagawin na health symposium dito sa DAET. At nandito na corner ko uli yung nalason, na hindi na siya na lang magkwento. Kasi last time, naputol yung kanyang testimony, naubusan po ako ng dito na puno. So, para ma-inspire mo po itong mga attendees natin, pangalan po uli, edad taga saan? Ako po si Antonio Yanyeba ng Proctris, Barangay Dugungan, Daet Camarines Norte. Ilan yung edad po? 79. 79. Nung napunta ka dito, bakit ka napunta dito? Napunta ako dito dahil ako'y nagkasakit ng prostate. Na kung saan lumaki na yung tiyan ko na halos oversized na para ng mga anak ng 9 na buwan. Sigurado kang prostate, lasan sabi mo nalason ka. Nalason muna ako, tapos yun na nag-uwi na sa prostate kasi bumaba na yung bitoka ko doon sa aking bayag, nag-abot na sa tuhod. So nung ako'y madala sa ospital within 1 week, wala namang development, ay may mga tubo na ako dito sa ilong, kung saan ako nilagyan. Tapos sabi ko, ilabas na lang ako kasi wala naman yung lahat ng mga ng doktor, katulad ng ultrasound, mayroon x-ray, wala naman magandang development. Kaya nagdesisyon akong ilabas na lang. Ayaw pumayag at sabi sa akin ay hindi pwede kasi baka may mangyari sa iyo sa daan. Sabi ko, Dok, kung ako'y gagaling dito, bakit baga hindi ako magtiyaga? Ay wala naman development. Mas magaling pa doon ako sa bahay mamatay. Teka muna. Sabi mo, yung last time, sabi mo, 1 week ka na sa hospital, hindi ka makadumi. Kadumi. Anong ginawa sa'yo sa hospital? Naka-dextrose? May mga nakasampung dextrose na nga ako. Tapos sabi sa akin ng doktor, ganito, lagyan ako ng catheter. Sabi ko, wala doon ang problema. Sabi mga nurse nga, sabi sa akin ay, siguro, ayaw mo magpalagay dahil hindi ka tuli. Sabi ganyan. Ayun pala sa akin. Sabi ko, mas nga ako ngayon, i-display ko sa inyo, pero wala dyan ang problema sa pantog ko. Ang problema ko, di ako nakakadumi. Dahil lang kaganyan sa basong tubig na inumin ko, isinusuka ko 1 timba. Kaya ako dinala dito ng anak ko sa ospital dahil lang sabi ng anak ko, madidihide. Yun kako ang kwan. Pero wala naman akong magandang development. Anong dahilan para ako manatili dito? Kung ako mamamatay, doon na lang sa bahay. Ngayon, pagdating ko sa bahay, ito na nga nangyari na
pinapirma ako sa waiver para daw kung ano man ang mangyari, wala silang Pinapirma ka sagutin. sa ospital O sa hospital mismo, para makalabas. para makalabas ako. Nung ako dumating sa bahay, ito na nga ni mga kumadrihon ko man, nagmariti sa akin, mayroon na yan, pwedeng magaraganda ditong ilapat sa'yo. Tubig lang. Tubig. Ay, di, Ano nag-try yung ako. tubig? Yung CMD. Okay. Ilang drops binigay? Sabi ni Mading Nina, ay bumakal kang iya sa giguling niya. Madali Oo. lang. Hindi yung anak ko naman na binata. Pinapagbisikleta ko, pumunta ka ako doon sa giguling niya, sa may Giselle. Bumakal ka ng ganito. Tapos, sabi ng anak ko, bakit papa? Magagaling ka pala doon sa tubig. Sabi ko, subukan na lang natin kasi ang hinahanap natin, yung gumaling ako. Gumaling. Oo. Sinunod naman ako ng anak ko. O ilang drops yung ininom? Pagdating ko sa bahay, binigyan ako nung anak ko ng tubig na maligam-gam sa baso. Ilang drops? Sa gusto kong gumaling, nilagyan ko kagad ang 30 drops. 30 drops. Pagkainom ko noon, medyo nakaginhawa ako. Maganda yung pakiramdam ko. Pero hindi pa nadumi. Nung makatatlong inom ako, di bali Tatlo. 90 drops ha. 90 drops. Yan, lumabas na. Nailabas mo. Nailabas. Ilang buwan ba yun na hindi ka nakakadumi po? Isang buwan. Isang buwan, hindi nakakadumi. Sige, Gaano kalaki ba yung tiyan mo? parang mga anak. O, Pero sabi ako mo, namayat. sabi mo pati yung ari mo, saan na ba yun? Dito na nabot dito yung buto. Hindi siya nagpa-picture. Dapat nagpa-picture ka. Oo. Pero Sama. yan, 90 drops ng CMD, nag-umpisa nang mailabas niya yung mga dumi niya. Kaya iyan. So bumalik pati yung kanya, bumalik na. Yung nung mayroon yung palang ganon, yung parang kaso ng ganyan na yung lalaki, pag ikaw nagkaroon ng sakit na ganon, yung yung bayag ba? Oo. Bumaba hanggang dito. Oo, bumaba hanggang dito. Pero yung tubo, yung nagpa-plug pole, nawala. Nawala. Lumubog yun. Ganon pala ang kaso. Oo. Pero okay, 1 month kang hindi makadumi at 1 week ka sa hospital, walang pagbabago. Walang pagbabago. Ilang days kang nagte-take ng CMD na gumanda na kaagad. Before kong naubos yung isang, yung 65 ml? 65 ml ba yun? Oo. Mga kalahati pa lang siguro. Kalahati. Naka-recover na. Naka-recover. Bumalik lang. Bumalik na yung dati. Tapos yun. Doon ko na na-try na palibasa, isa din akong public servant ba. Yung bagang nagagamot din na yung, sabi pa nga ng iba ay tawag ko agad yan, yung pantasya. Kasi mamumulso ako eh. Nung ako makarecover, yung nakagaling sa akin, biribit-bit ko man kung saan ako makarati. Kung saan ako makarati. Katunayan nga ngayon, mayroon na naman akong isang patunay na nandyan, na na-infeksyon yung kamay, hanggang dito na yung yung infeksyon, natulungan na naman ng CMD. Gawa ng Diyos ang CMD. Pero sinasabi niyo po na ginamit mo na. Sabi mo, Anywhere you go, yung product dala-dala mo. Bakit dala-dala mo yung CMD lagi? Kasi gusto ko kasi, ako kasi iba yung pagtulong mo sa tao eh. Hindi ako tumutulong nang dahil doon sa kumita ako. Ang purpose ko sa buhay ko, masaya ako nakatulong nang nakapagpagaling ako ng kapwa ko. Okay. May napakaganda kang kinuwento sa akin. Yung nakakita ka ng natuklaw ng ahas. saan yun? Isa din yun, doon sa parting yun ng Kapalungga. Ay natuklaw, wala na siya talagang buhay. Wala nang buhay. Wala nang buhay. Ano nung nakita niyo po? Ano nang itsura niya? Dadalhin siya sa ospital. Oh. Sabi ko, di doon arrival na yan, hindi na abot. Ang ginawa ko, May malay pa yung bata. wala na. Mga ilan yung edad po? Siguro mga 14 years ganon. So, ano ba yan? Nangitim ba? Sigurado kang tuklaw ng ahas? Natuklaw nga daw ng sabi nung magulang. Ano itsura? Kasi kung may kamandag, nagingitim po yan. Nangitim nga para ng talong itong buong katawan niya.
Wala nang malay. Wala na. Nga, anong ginawa mo? Yung CMD, binuksan ko yung kontakip. Tapos, pinanganga ko yung yung bata. Pag niya, napipisil kong ganyan. Pinatakan ko. Buhos na, hindi na patak. Buhos Oo, na. buhos. Tapos mamaya ay binitawan ko. Binigil ko naman na ganyan mo. So, pinam ko ito. After 1 hour, nakarecover. 1 hour. Mm. Nagising. Nagising yung bata. Oo. Tapos, Umiyak. yung kulay niya, anong... Unti-unting bumalik sa normal. Nag-normal ulit siya. Oo. Pero dati itim na. Buong katawan itim. Buong lang itim na talaga yan. At least niyang itim na talaga. Pero nakita ba ng pamilya na ahas talaga yung tumuklaw? Mismo yung ina yung testigos na natuklaw daw talaga ng cobra. Cobra. Ganito daw ano yung cobra. Yun ang cobra daw. Cobra. Pero ngayon, pasalamat at ngayon may mga dinadala ka ng mga Oo, kailangan din matulungan. matulungan. Oo. Hindi ako basta hindi ako nagkakait dun sa nangangailangan ng tulong. Kahit hating gabi akong gisingin sa bahay, andyan ang tulong. Hindi ako Sige, anong message mo po sa mga makakapakinig? Ay, ang message ko lang sa mga makakapakinig nito, una, bago tayo isipin natin kung ano man bagay sa mundong ito, una natin isipin ang Diyos. At pagkatapos na matulungan natin yung tao, pasalamat tayo sa Kanya. At sino man makakarinig nito at gusto nilang maramdaman kung ano ang resulta nito, kung ano man ang sakit meron sila, mag-take lang nitong CMD at ito ay unay Diyos. Kung tayo hindi pa mamamatay, andyan ang kanyang resulta. Ibibigay sa atin. Ayan, pangalan uli, taga saan? Ako po si Antonio Nieva, ang Purok 3, Barangay Dugungan, Dait, Camarines Norte. Ay, salamat po, tatay. Ayun, o, di ba? Iba't ibang health problems ay natulungan ng ating product. Kasama na rin yung natuklaw ng ahas. Actually po, sa natuklaw ng ahas, meron na, bali 3 dito sa area ko, nangitim na. Oo, mas malala yun, yung nadismayo na yung bata, nangitim na revive sa paggamit ng ating product. Pure CMD. Kaya sabi nga ng doktor natin, dapat alam ng mga tao that this product can save life. Hello kay Ma'am Nelly Sangki. Okay. This product can save life. Oo, dati po, ganito yan na. Sinabi noon ng doktor natin na doon nga sa bukid noon, may natuklaw ng ahas, nangitim na save ng CMD. Sa una po, hindi po ako naniwala. Pati ba naman yon? Alam ko ang CMD natin, magaling sa iba't ibang sakit. Ituklaw ng ahas yun, meron sa Masbate, sabi ng staff ko. Ma'am, meron dito sa Masbate, natuklaw ng ahas, nangitim na, nag-lockjaw na save ng CMD. Oo, sabi ko, anong ginawa? Oo, nag-pray lang daw. Nag-pray yung kamag-anak. Lord, ipakita mo sa amin, paano na namin isa-save itong kamag-anak namin. Pagdukot sa bulsa, ang nahawakan CMD. Alam niya, magaling sa iba't ibang sakit. Hindi man sakit yun na. Yun na nga ang nahawakan. Yung malaking CMD, halos na kalahati daw, na ibuhos sa bunganga. Mamaya na-unlock. Later on, bumalik yung kulay. Alam niyo po, 4 days na daw, naghanap ng anti-venom sa Masbate. What do you expect? May makukuha ba? O, sabi ng doktor, sino yung natuklaw? Dok, yan po kamag-anak namin. Sabi daw, kailan ba yan natuklaw? Dok, 4 days na. Ay nako, kung mamamatayan yung araw na yon, patay na. Huwag na kayo maghanap. Pero yun naman, napatunayan ng isang taong nalason. Actually, nabit ko yun, si Mr. Antonio Nieva. Nalason siya. Doon sa, na-meet ko siya sa, sa Camarines Norte. 1 month, hindi na makadumi. Oo, imagine na lang, yung nag 1 week na siya sa ospital, hindi pa rin makadumi at saka naka 10 dextrose na. Sabi niya talaga, ma'am, ang tao palang desperado, pati ugali masisira. Nagwawala daw siya doon sa ospital. Lalabas na ako.
Walang kagalingan, sabi daan niya ng doktor. Under observation ka pa. 1 week na nga ako, Dok. Wala naman, bakit ba kung may naramdaman akong kagalingan, magpupumilit ba akong lumabas? O, sige anya, magpirma ka dyan sa waiver. Oo. Dahil kung ikaw ay ano mangyari sa'yo dyan sa labas, hisihin mo kami, sabi ko anya sa doktor, Dok, pipirma ka agad ako. Kung mamatay ako, kahit paglabas ko dyan, mamatay ako, wala kayong pakialam sa akin. Hindi nyo ako kamag-anak. No, buti na lang pala may mga marites na senior sa kanya na mag-take ng CMD. Ayun, gumaling. Oo, ginagamit na niya ngayon sa panggagamot niya. Yung ating CMD, kaya naman yung natuklaw ng ahas sa area ng Katbalo, ano yan Kapalongga. Sabi ko nga, pag ako napuntang Kapalongga, gusto ko na ma-meet yung bata na yun na sinasabi niya. Nakita niya ng itim na parang talong na save ng ating product. So yan, sa mga listeners natin, ulit-ulit tayo nag-i-invite. Subukan nyo yung ating products. Oo, tried and tested. Marami na po naka-graduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Sa mga nalason talaga, very effective siya. Pero wag kayong iinom ng lason, ha? Dahil iinom kayo ng CMD, ha? Iba-iba yung kwento. Katulad nung doon din, anong oras na ba? Doon na, may na-meet din ako sa Santa Elena, Camarines Norte. Oo, na yung anak niya nag-uminom ng, Bayonet daw yun, pamatay ng kohol. Sabi niya, nakabulagta na doon yung aking anak at nagre-ready ra yung pamilya na dalhin sa daet. Sabi niya, ay naku, hindi niyan makakarating ng daet. 2 hours bago makarating ng daet. Dinala sa CMD Center. Alam niyo ba yung pinainom? 100 drops CMD. At saka parang 20 tablets na CBF. Mamaya daw sumuka yung anak. Sabi ko, kumusta na yung anak mo ngayon, ma'am? Nag-aaral na uli. So, ganun po kaganda yung ating mga product. Okay? So, ulitin ko dyan, kasi upcoming event natin, mga taga Naga City, yung malalapit dyan na bayan sa Naga City, kita-kits po tayo on August 2. It's Wellness Caravan with free health consultation, Big's Diner, 9:30 a.m. Big's Diner, dyan sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, harapan ng Naga Metropolitan Cathedral. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang po ng isang 30 ml CMD, retail price, syempre. With freelance na yan, marami kayong matututunan at pwede kayong mag-avail ng free health consultation, pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo. Oo, yung 65 ml CMD CBF at ang ating CR juice, instead of 6+1, that will be 3+1 sa mga mag-a-attend. O, kita-kits tayo, mga taga-Camarines Zur. Haharap ako sa inyo, a living testimony na na-restore yung aking health na dati puro sakit, hindi na po ngayon. Mga taga-Legazpi, yung malalapit po dito sa akin, next schedule ng free health consultation will be on August 8, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Sa mga taga-Katbalogan, avail, pwede kayo magpa-health analysis, libre po yan. Monday to Saturday, 9 a.m. to 12 noon, CMD Center in Katbalogan. Sa mga taga-Daet, free health consultation, yan sa CMD Center in Daet. Sa Diego, Liñan Street, Barangay 7, Daet, malapit po yan sa Jusel's Garden. Monday to Saturday, basta timingan nyo, 9 a.m. to 11 a.m., then 2 p.m. to 4 p.m. Yun lang schedule. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? So, dito na tayo sa mga CMD centers and active distributors. Sa Katbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Ma'am Delia Epsor, mga active retailer natin, Delia Epsor, Purok 5, Barangay 3, Katbalogan City, Marilyn Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Katbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Katbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Katbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Darahuay, Dako, Katbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Santo at Diego, Liñan Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Jusel's Garden.
Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Imelda Rufo. Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa Purok 8, Barangay Tugus, Paracali Infant Tugus Elementary School. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela. Infront Canoreco, Bato Balane, Holito Limpot, Purok 6. Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3. Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carinderia, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, in front Naga Metropolitan Cathedral. Katabi lang kami ng Big's Diner. CMD Center at Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. LNL Building, Barangay LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Sa Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Office, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Atap, Fastcas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor, Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2. Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Rojo Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casilia, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casilia, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Nancy Gabria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Maria Jocelyn Mandria, Villahermosa, Daraga Albay. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Hello kay Ma'am Josephine Federizo. Kumusta na po kayo, Madam? Okay, sa First District, Obalbay. Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tibi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Maribic Keremit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store,
Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking office dito sa Legazpi City, CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Paracuan A, Galicia, Rapo-Rapo. Okay. Rafael Escalador, Morak-Borocan, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Rapo-Rapo. Okay, yung iba lalaktawan natin kasi kukulangin tayo ng oras. Josephine Racho, Balinay, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lobianos Residence, number 14P Vargas Street, Ilawo, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kedako, Rapo-Rapo. Eden Bardalo, Porok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi. Lisel Ongasa, 4J Drug Store, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Son 1, Anislag, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Porok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Porok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Porok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Porok 4, Common, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Porok 3, Talokto, Kamalig, Albay. Florinia Hile, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Vanessa Icardo, Benavista, Legazpi City, Marinopre. Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. Asuncion, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Hobiliar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2. Sagaysay, Magiran, Ginubatan. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napot, Ginubatan Public Market. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Mr. Iran Nas, Purok 4. Ilawod, Kamalig, Albay. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamayan, Tamayan, Legazpi City. Sajiri Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Okay? So yan, sa mga listeners natin, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo the business side of Health Code International. Oo, pwede nyo talagang gawin ang negosyo. We need retailers, we need distributors, kung kayo po mga drugstore, sari-sari store, o kahit kayo mga residents lang. Along the road, lagay lang kayo dyan ng signage, CMD available. Alam nyo, ang dami naghanap ng ating product. Okay, sa mga areas na walang CMD center, pwede kayo mag-order sa amin. We ship our products nationwide via LBC or JRS. So, yan. So, ayan, ubos yung ating oras. Iwan ko na lang uli yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.
warranties. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Ang bangis mo!
Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer, 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas Bicol. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwag. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni
sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mangga na pagaling. Amazing Food, mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid tip, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, totoo po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Mega 1 po kay Dr. Joey Betito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka Mega 1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G, at sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. Yun nga po, nalalaman tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya
Talagang maraming salamat. Unang-una, God first. Sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating libro. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-digit sa digdi at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. May sugar. Oh, sugar. May high blood. May high blood. Tapos may problema sa lungs. May katarata. Tapos tuhod. May arthritis. At pag umutot, pag nag-atot siya, kahit mabataon pa. Mabataon. Ngunyan dahin ng parang, maski nagkakab kami sa mga wala na. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, okay, nga ning Dahing 3 months? Dahing 3 months, 1 month lang. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Taniyon ang mga bulong na talagang imported, talagang aprobado. Kaya Na nakakatulong. sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang tikinom. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya. Pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sige, regards na ikitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing 4 during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair
ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa kama. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanya itong Gamot. Na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam ko ba, doon pa sa may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. So, dapat na sa Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasagot ako siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So ngayon... So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Madali lang. Mga isang buwan lang? Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang? Na dati ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo? Madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos yun... Nung naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat hindi ko i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, limalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para finish yung patno. Kaya pala sabi mo sa akin noon, Doc Joey, pwede ba ang wheelchair ko? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang gumaling. Tuluyan siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. Kaso, syempre, matanda na siya ngayon. Yung ugali na naman. Ay, hayaan mo na Kakaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax siya. Laging magdasal tayo sa Panginoon. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatutulong. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1 at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Sabihin nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang God is good. God
talagang gumagalaw siya para matulungan ng ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, mga amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo. Na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So Ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong dibdib, pati yung tuhod, saka paa. Nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, grabe. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala sa isang po ospital? Sa Tanchuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa US po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. Tapos, kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital? Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abot ko na ngayon para matulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro araw ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc.
kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So napakinggan radyo... po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abrel. Opo. Ako, hanapin natin ito para, iyon ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pagchichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan... Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung damot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na agad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo? 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Sige po. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon Okay, naman so sa siguro po, iyan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. Opo. At ano po masasabi niyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga arugaan na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos kalahating milyon bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Di ba? Baka sakali. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon?
Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay. But sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Diyos, positibo ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Good health and happy na kayo ni tatay. Nga po sa maraming karamdaman si Sir Ildefonso, at nag-avail po ng ating mga amazing products, good for 1 month. So ngayon po ang kanyang daughter-in-law, meron pong magandang balita sa pag-inom ni Sir Ildefonso ng ating mga produkto. So, sister, pakikwento mo po ang nangyari sa iyong father-in-law. Nagpunta ako dito noong nakaraang buwan, parehong petsa pa rin ngayon. Tapos, ang sakit niya, nag-iihi siya ng dugo. Grabe. Sa ngayon po, mas marami po ang ating mga pasyente, mga due for operation. Ayan, so marami tayo ngayon, mga breast cancer, prostate cancer, sa lungs, ayan, meron tayo sa lung cancer. Of course, meron tayo ngayon mas marami po sa breast. Okay, so kahapon po may pumunta dito sa atin from Rapo-Rapo. Ayan, so 29 years old na biopsy at meron pong cancer. Okay, so 29 years old, sobrang batang-bata pa. At ngayon daw po ay kinakailangan uli na i-biopsy. Ano pa, 'di ba? Nalaman na natin na cancer. Ano na naman, kailangan na naman natin magpa-biopsy para ma-sure. Nakasulat na dito, malignant. Diba? So, kapag na-biopsy tayo, dalawang klase po ang lalabas. It's either benign or malignant. Ayan, so, masaklap. Ayan, so, ang masaklap ngayon ay grabe na yung sitwasyon po ng bata.
Yan, kaya kahapon pumunta dito yung kapatid para po ay makainom na ng ating mga produkto. So, humihingi sa atin ng tulong, advice kung paano po nila malalagpasan itong sitwasyon na ito na dumating po sa kanila, 'di ba? So, galing din dito kahapon yung co-teacher po ni Sir Boyon from Rapo-Rapo. Ayan, so nag-pick up po ng one set na Amazing Trio. Ayan, so pinapick up na lang kasi hindi po siya makakapunta dito. So, almost 1 month na din na umiinom ang ating, ang kanyang magulang, rather. Ayan, so, ayan. Kaya po, ayun, meron tayong isang pasyente, di ba, na from malignant. Ayan, lalong-lalo na ngayon, ang dami po nagkakaroon ng cancer. Ayan, so, si Sir Marlon Ribadulla from Taisan. Ayan, so, nilabas siya last November sa isang hospital dito sa Legazpi na meron pong cancer sa lungs. Ayan, so almost 6 months po na uminom ng ating Amazing 4. Sa ngayon po, going 7 months, ay nagpa-test po siya. So, from malignant to infection na lang. Ayan, so may nag-chat sa atin kung magkano daw po ang Amazing 4. So, ang Amazing 4 po, ang one set po niyan, SRP price, 11K. Ayan, so, si 60 na yan, ng Multi-5, 60 na Mega A, 60 na Mega 1, and 100 capsule na Miracle C. Okay? So, special announcement po natin. Ayan, so, malapit na pong pumunta ng Manila ang ating CEO na si Doc Joey. Ayan, so, meron po kami announcement, ayan, sa mga nakikinig po, especially sa mga gusto po na magpakonsulta at makausap po ng personal si Doc Joey. Kaya naman po, starting August 3 to August 5, ayan, so nandito po siya sa Legazpi. Again, sa mga magpapakonsulta po at gusto na makausap ng personal, si Doc Joey, ayan, pumunta na kayo bukas from 8 a.m. to 7 p.m. Yan, so nandito na lang po siya starting August 3 to August 5. Okay? So, from August 6, yan, so from August 6 to August 11. Ayan, so makakasama po natin si Doc Joey sa kanyang special na consultation sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Again, mula August 6 hanggang 11, nandyan po si Doc Joey sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Kung nais po ninyo magpakonsulta o magkaroon po ng personal na gabay tungkol sa inyong kalusugan, ito na po ang magandang pagkakataon po natin na inaanyayahan po namin kayo makipag-appointment at samantalahin ang limitadong panahong ito. So, para sa karagdagang impormasyon at schedule, makipag-ugnayan na lamang tayo sa ating opisina. Muli, August 6 hanggang 11, bibisitahin po ni Doc Joey ang ating main office sa Malate. Of course, advance, happiest and healthiest birthday sa ating Vice President na si Ma'am Ann Bitito Pinzena. Ayan, so kaya din po ay uuwi si Doc Joey dahil po ay kaarawan din ng kanyang panganay na anak na si Ma'am Ann Bitito Pinzena. Okay, so malapit na din po ang special day ng ating CEO na si Doc Joey sa August 19. Ayan, so August 19 po ay 72 years old na po ang ating CEO na si Doc Joey. Kaya naman po ay temporary close ang ating office sa August 19 dito sa Legazpi. But then, bukas tayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. So, ang August 19 ay holiday po sa amin. Sa amin lang. Hindi naman sa inyo. Sa amin lang. Pero kung gusto nyo po makipagsaya
mag-attend ng ating occasion, makipag-ugnayan na lamang kayo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page para po ay ma-note natin. Kasi special din yung pagkain. Kasi syempre, kung sino yung mga dadalo, ay pakakainin po natin. Ayan, baka yung iba hindi na makarating. Ayan, late na makarating. Ayan, naubos na yung food. Kaya po, importante na lagi po makipag-communicate kayo sa amin. Ayan. So, meron tayong mga client testimony. Ayan, lalong na kanina. I think na-play na po ni Sir Nems Flora yung ating mga testimony. But then, ngayon, based naman po ito sa mga feedback ng ating mga client na pumunta po dito sa ating office. Ayan, kay Ma'am Jeanette, 30 years old, mula Cagraray Island. Ayan, pupunta ito mamaya dyan sa Dorotea. Sa almost 1 week na pag-inom ng ating Amazing 4 dahil po ay may problema po siya sa puso. Ayan, so may heart problem, palpitation. Ayan, so almost natatakot na din dahil sa kanyang condition. Dahil po pag nakakita daw siya na medyo mataas na dadaanan, ay grabe na daw yung nararamdaman po niya. So ngayon, based po sa feedback po niya, na pag-inom po ng ating Amazing 4 within 1 week, ay yung palpitation niya and also yung niya, kapag nakakita siya ng ganon, ay hindi na gaano. At the same time, sabi daw po ng asawa, ay hindi na po siya maputla. Kaya naman po sa ngayon, ay tinutuloy-tuloy po niya ang pag-inom po ng ating mga amazing products. Ayan, kaya po, mamaya ay pupunta siya. Kasi nga dahil sabi namin sa August 9 ay hindi po kami makakapunta dyan sa Dorotea Resort in Isbayan. So hindi naman mas marunong si Miss Len mag-drive. Kaya po ay hindi tayo makakapunta dyan. Pero I think bukas tayo dito sa Legazpi. Kaya ayan, abang-abang na lang kayo ng aming mga special announcement. Ayan. Kaya naman po sa mga nakikinig, lalong-lalo na po sa may mga heart problems, sa may mga palpitation, may mga diabetes, mataas ng creatinine. Ayan, so, at syempre, sa lahat din po na natulungan na po natin ng ating mga produkto bago po kayo magbaba ng dosage. Ayan, so makipag-ugnayan po kayo sa amin. Kasi, like, biglaan yung 3 months na gumaling po kayo sa ating pag-inom ng ating mga produkto, at agad-agad niyo itong tinanggal or nag-once a day, 'di ba? So hindi naman po ganoon. Kailangan po natin ay dumaan sa proseso. For example, nag 3 times a day kayo ng Amazing 4. After 3 months na gumaling na kaya kayo, pwede pong twice a day muna Amazing 4. Then after naman that, pwede pong once a day Amazing 4. So, paunti-unti. Katulad po ng hagdanan, bago tayo makarating sa pinakadulo, kailangan natin humakbang muna ng 1 hakbang, 2 hakbang, 3 hakbang. The same din po yan sa ating mga health problem. Same time sa pag-inom po ng ating Amazing 4. Hindi po sa 3 months na pag-inom po ninyo, agad-agad puputulin na ninyo, or hindi na kayo magpaparamdam kay Doc Joey. So, mali. Kasi may posibilidad na pwedeng bumalik ang ating mga health problem kasi nga everyday nakakakain tayo ng mga bawal, nakaka-encounter tayo ng mga stress. So, mas maganda, at least may protection tayo. Katulad ni Sir, last few days na nagpakonsulta po sa atin, na sabi niya wala naman daw siyang sakit, wala naman daw siyang nararamdaman, pero gusto niya lang po makaiwas para maiwasan daw na magkasakit po siya. Tama naman po kasi, di ba, ano pa yung hihintayin natin? Magkasakit muna tayo bago tayo uminom ng ating produkto na pwede naman pong uminom na kahit wala po tayong karamdaman. Okay, so si Sir Roger, kasi gusto din ito, I think pupunta sila mamaya dyan sa Dorotea kasi matatapos yung pag-inom ni tatay is August 8. Ayan, August 8. Ay hindi tayo makakapunta dyan sa Dorotea kasi sinabihan na natin last Sunday na pumunta na po dyan mamaya. Kasi ito, yung papa nila ay may bukol sa baga. So,
So, after 1 month, ayan, mag-1 month pa lang po sa August 8, ay medyo okay na daw yung pakiramdam ni tatay. Kaya pumunta po last Sunday dyan sa Dorotea Resort. Okay? And also, si Tatay Samuel, ayan, so si Tatay Samuel ay meron po siyang katarata. Ayan, so Tatay Samuel, baka nakikinig ka ngayon. Ayan, so ngayon po ay pwede kang pumunta sa Dorotea kasi next Sunday po ay wala po tayo dyan. Kaya po sa mga taga-Bakakay na nag-a-avail sa atin every week, pwede po kayong prepare na pang another 1 week para po hindi po maputol yung pag-inom po natin. Okay? Si Nanay Victorina Bigata, yan. So, isa pong stroke patient na nagre-recover na ngayon. At dahil sa natumba na naman, yan, natumba na naman si Nanay sa loob ng CR. Yan, so, nagkaroon ulit ng health problem. Ayan, sana ay nasa stage na siya na medyo okay na. Pero dahil nga sa hindi natin inaasahan, ang aksidente ay nabagsak. The same, kahapon, ang isa natin pasyente, yan, si Nanay Lilia Nunez from Daraga. Yan, so, naka-recover na sana sa pagka-stroke. Yan, so, nabagsak. Yan, kasi wala pong halos, ayan, may yaya naman. Yan, pero hindi po namalayan. Yan, so, may kasambahay sila. Hindi gaano na asikaso. Kaya po nabagsak kahapon, wala daw yung, kumbaga, wala na daw yung kasambahay nila, sila lang na mag-asawa, kasama po si Tatay Nunez. Ayan, so si Tatay Nunez po ay 80 years old, I think pa 81 na siya, nakakapag-drive, malinaw ang mata, ayan, so galing Daraga siya pa mismo, at nagmamaneho pa, ayan, so nagmamaneho pa siya, at may mga siniservice siya na mga teacher. Yan, so 80 years old, umiinom lang po ng ating produkto. Yan yung asawa po niya kasi may high blood, may asthma, at the same time po ay may mataas na pala yung blood pressure. Hindi na malayan na mild stroke. Yan, so dinala sa hospital, nag 1 week, then after that, ay pinainom na lang ng ating amazing products. Kahapon, dinala dito ni Tatay, pinakausap sa atin kasi nabagsak na naman daw. Yan, so medyo naapektuhan yung memory. Yan, so pinainom po namin agad-agad kahapon ng amazing trio for the meantime twice a day. At the same time po, sabi ko, kung naaalala pa tayo. So sabi naman ni Nanay Lilia Nunez, yan, nakikinig siya din ngayon, ay nakilala naman tayo. Yan, sabi niya si Miss Len. Yan, so pinainom namin. Yan, so natuwa naman siya kasi kumbaga naramdaman niya kung paano po mag-care tayo sa ating mga pasyente at syempre alagaan natin yung pasyente natin. Yun, so kahapon pinuntahan pa natin sa labas para po makainom ng ating produkto. Sabi naman ni Tatay, ayan, 'di ba? Padaba ka ni Miss Len. Yan, so kaya kahapon tuwang-tuwa. Kaya sabi ko naman, para at least, yung memory po niya, for the meantime na nagre-recover po, ay, kasi kapag nasa bahay lang, halos wala na tayo, di ba? At least nakakapaglabas-labas kapag maganda ang panahon. Sabi ko, punta sa dagat, magpa-hangin-hangin, at kapag umaga, magpainit-init sa araw, para at least, ka-absorb yung katawan po natin ng vitamin D. Okay? So, ano pa ba? Yan. So, sa may mga katanungan po, kung ano man po ang ating mga health problem, ayan, pwede po kayo magtanong po sa amin. Kasi po, tayo po ang nakakaalam sa ating mga amazing products, kung paano po tayo nakakatulong, nakakalunas sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, marami na tayong encounter ng mga pasyente po, iba't ibang uri ng karamdaman, and also almost 20 years na ang ating company, kaya po wala po kayong ikakaduda, bagus po ay subukan upang mapatunayan. Anong oras na ba? Yan, wala akong ngayon na cellphone kasi lahat ginagamit. Yan, so marami tayong pag-uusapan for today, okay? So, sa lahat po na gusto na magpakonsulta sa amin,
ay pwede po kayo mag-message kay Doc Joey. Again, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. Or sa Globe, 0917-853-8933. Yan, si Ma'am Mariel, hindi ko pa po siya ma-reply. So, mamaya po, ayan, so pagkatapos po ng aming live streaming, yan, kung may mga, kasi marami siyang question about po sa ating mga amazing products. Yan, so para po masend po namin yung mga tinatanong po niya. Kung magkano daw yung Mega 1, yung Mega 1 natin, 3.5 po per box. At kapag kayo po ay may card na, madi-discount na lang po natin. Okay? So, for now, bukas tayo dito sa ating office. Simula po alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front Bangko Sentral ng Pilipinas. At mamaya po around 1 p.m. to 5 p.m. Nandiyan naman po kami sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan, so sana all sa mga tulog pa ngayon, makulimlim na Sunday. Ayan, talagang nakakaantok ang panahon. Ayan, so maswerte yung mga natutulog pa ngayon. At syempre yan, si Miss Nika dito, nagluluto na ng isda dagat. Ayan. So, for now, magkakaroon po tayo ng topic about po cancer. Ayan. So, iba't ibang uri po na mga sanhi at pamamaraan upang malunasan po kung kayo po ngayon ay may cancer. Ayan, kasi ngayon almost ang dami natin. Yung isang araw, mag-best friend, parehas may breast cancer. Yung isa naman from Sorsogon. Ayan, matagal na din po na nakikinig ng ating programa, pero nagpa-biopsy sa Manila, umuwi dito. Ayan, so halos nawala na yung kanyang boobs. 'Di ba? Ngayon, halos sugat na yung buong area ng kanyang dede, 'di ba? At meron tayo ngayon isang nagtatrabaho sa government na may bukol po sa breast. Yan, so meron tayong lungs cancer, meron tayo sa thyroid, and prostate. Ayan, kaya ngayon, itatakal natin about cancer. Okay? So, ang cancer daw po ay hindi normal na pagdami ng mga mapinsalang silula sa katawan. Sa ngayon ay may 200 na uri ng mga cancer ang naitala sa pagkalat ng mga abnormal na mga silula sa ating katawan. Nahihigitan ng mga ito ang mga malulusog na silula o cells at nagdudulot ng iba't ibang uri ng problema sa katawan. Ang mga ito ay patuloy na dumadami hanggang sa hindi na nagagawa ng partikular na bahagi ng katawan. Ayan, ang maayos na paggana nito at kapag hindi ito naagapan, ang cancer po ay magpapatuloy na advanced stage nito at maaaring magdulot po ng kamatayan. Diba kapag tinawag na cancer, parang wala na. Yan, buti kapag mayaman, talagang pupunta sa ibang bansa para magpagamot. Pero paano na lang kung walang kakayahan? Lalong-lalo na kung simple lang yung buhay natin at dumaranas pa tayo ng ganitong problema or kahit hindi cancer, ay talagang kulang sa financial para po maipagamot natin ang ating sarili, 'di ba? So, ang mga naipapakitang sintomas ng cancer ay based sa kanilang sa kung aling bahagi ng katawan ang mayroon po nito. Subalit ang pinakakaraniwan sa mga ito ay ang pagbagsak ng timbang ng katawan, labis na pamamaga o paglaki ng bahaging apektado. Labis na pananakit ng bahaging ito, pagkahilo, maging ang hindi maipaliwanag na pagdurugo at pagkakaroon po ng pasa. Kaya nga may mga client din tayo, especially sa mga kababaihan, na grabe, halos yung dede nila, nagbubuga na ng dugo. Yung iba naman, sa private area, nagbi-bleeding.
Yan, so yung isang pasyente natin from UWAS, almost magti 3 months na umiinom ng ating Amazing 4. Natatakot siya magpa-opera kahit may kapamilya siya na doktor. 'Di ba? So nasweruhan na siya, ready na for operation, talagang oras na lang yung hinihintay. Tinanggal niya po yung mga nakaswero sa kanya. Kasi kumbaga, binuksan niya po yung isip at puso na niya na humanap ng ibang paraan. Ito po ay si Nanay Crisang from UWAS. Dating may bukol po sa private area, nagbi-bleeding na. But then ngayon, sa tulong po ng ating Amazing 4, grabe, halos wala na po. Lumiit na yung bukol, yung pag-bleeding po niya, nawala na. So at least, hindi po siya naoperahan. Umiinom lang po siya ng ating Amazing products. Okay? Ito naman po yung mga sinyales, yan, ng may tumutubong cancer sa loob ng ating katawan. Yan. So, ang mga sintomas ng cancer ay batay kung aling bahagi ng katawan ang apektado nito, subalit ang halos lahat ng uri ng mga cancer ay nagdudulot ng pagkakaroon po ng mga makakatulad na mga katangian o pagbabago sa katawan, kagaya po ng mga sumusunod. Number 1, pagkakaroon ng bukol o pamamaga sa ilang bahagi ng katawan. Kaya nga po, 'di ba, like hindi natin nakikita yung loob ng katawan po natin. So madalas nakakaramdam tayo minsan ng pananakit, minsan naman sa mga kababaihan may mga nakakapal na bukol. Yung iba naman after examination may mga like kulani or anong pa man yung nai-encounter. Diba? So, pananakit sa bahaging apektado. At syempre, pagkakaroon po ng dugo sa ihi. Katulad po ng isang pasyente natin, si Sir Raul Hana, na kailangan na po dumaan sa masusing examination. Pero, nagdasal siya sa ating dakilang Panginoon. Humingi siya ng advice, humingi siya ng tulong, na ituro siya sa tamang makakatulong sa kanya para malunasan yung kanyang health problem. So, biruin nyo from galing sa kanila, papunta sa isang hospital dito sa Legazpi. Pagkapunta niya dito sa may tulay, papunta sa may Bangko Sentral, kasi dito tayo sa harap ng Bangko Sentral, ay in-stop niya yung motor po niya. So, nagtaka yung asawa niya, bakit tayo nag-stop dito? Kasi sabi niya, lagi kong napapakinggan si Doc Joey sa radyo. So, bumaba siya, 'di ba? Kasama yung asawa. Natatandaan ko May 6, 2024. Ayan, nagpakonsulta dito si Sir Raul Hana na umiihi na ng dugo dahil po sa kanyang prostate problem. So nga sa ngayon, si Tatay Raul Hana magaling na, at the same time po nakakatulong din siya sa mga kakilala po niya na may mga health problem. Labis na pananamlay, ayan, hindi naman sa sintomas na yan, pero kung madalas na nangyayari, ay may posibilidad, okay? Madalas na pananakit ng mga kalamnan at mga kasu-kasuan. Minsan, arthritis, diba? Hindi naman masasabi natin na, ano na yan. So, hindi maipaliwanag na dalas ng pagkakaroon ng lagnat. Hindi din po maipaliwanag na pagdurugo o pagkakaroon ng pasa. Pabago-bago ang timbang na hindi sinasadya. Ayan, so lalong-lalo na kapag kain ka na, pero hindi naman dumadagdag ang timbang mo. Baka may problema na. So, mas maganda na magpasuri na tayo. Pabago-bago ng kulay ng balat. Ayan, katulad po ng ating 6 months old na baby from Rapu-Rapu na meron pong fatty liver. Ayan, naninilaw yung balat niya. Yung mata po niya, naninilaw na din. Ayan, so yun pala ay meron yung bata na fatty liver. Kaya naman, ay kinakailangan daw na operahan sa India. Yan, so na almost gagastos pa ng milyon para dahil po sa kanyang operation. But then, ayan, so with the God grace and also sa tulong ng ating amazing products, sa ngayon po yung bata na umiinom na 6 months old na baby ay yung paninilaw ng balat at syempre yung matang naninilaw
yung tiyan na lumalaki ay ngayon po ay lumiliit na daw. At nakakapanong mama ay medyo lumiliit na daw ang bukol. So, tsinagaan ng mama na makainom at ma-maintain yung pag-inom ng ating amazing products. Kasi 'di ba, kapag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Ayan, kaya nga yung bata hindi nakakainom ng kapsula, so nilalagay po sa parang dropper. Ayan, so pinapainom doon sa bata, 'di ba? So tsinagaan talaga ng nanay, 'di ba? So, pagkakaroon ng mga sugat na hindi gumagaling. Marami tayong ganito. Meron tayo from First District. 'Di ba? Kung makikita nyo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page, 29 years na yung kanyang sugat sa paa, na almost po naubos na yung laman sa legs. Ayan. So, ngayon, grabe, nung punta dito last November, nagnanaknak ng nana, yung sugat grabe na, halos ilang buwan na nasa hospital. Kaya naman, si Miss Marivic Bubilis, ay nasa Tabaco po siya, isang hospital po dyan sa Tabaco, nakita niya yung pasyente nun. So, nirecommend niya dito sa atin, sinamahan niya pa talaga, diba, na makapunta dito sa atin. Hanggang ngayon, umiinom siya ng ating Amazing 4. So ngayon, kaya pala hindi naghihilom yung sugat dahil po maraming parasite. Maraming lumabas na uod. Ngayon, nilabas yung mga uod, medyo okay na daw yung pakiramdam. So kanina, nag-message pa lang sa atin, nagpadala na naman ng pera para pambili. Biruin nyo, mayroon isang anak. Isa lang ang anak, nag-aaral pa. Yung anak part-time job para makasustain sa kanyang nanay. Yan, so, every week, nandito, nag-a-avail good for 7 days. So, hopefully, yan, so, makarecover agad si Ma'am Ninita from First District. Yan, si Ma'am Marivic every Monday, nandito yan para mag-avail ng ating amazing products. Meron din tayo, from Bigaa pala, si Nanay Esteves na grabe din yung sugat niya sa paa. Yan, so, ngayon, pabalik-balik na din sa hospital na yung pala yung sugat parang nasa loob na. Yan, so meron siyang diabetes. Yung client pala natin from Malinaw ay meron siyang mataas na uric acid at diabetes. Ayan. So, meron din tayo 30 years old from Kamalig. Yan, so ni-refer naman ito ni Nanay Tereseta Lobedorial from Sorsogon. So, nakita niya itong babae na nag-start lang na parang pigsa. Yan, so maliit lang hanggang sa lumaki. Yan, kung makikita nyo yung parang butas ng garapon nyo na medyo malaki, parang ganun kalaki yung sugat. Yan, so nag-avail muna sa atin ng partial na amazing product. So, ngayon, nag-feedback yung asawa po niya ay meron na daw pong improvement. Diba, napakaganda kasi dito sa atin nakakatulong tayo sa buhay ng isang tao. Kasi kapag nakaramdam ka ng sakit, nakita mo yung kapamilya mo na may sakit, syempre parang apektado ka din. Kaya naman po sila, bilang nakasubok na ng ating mga amazing products, ay sila din po ay nagre-recommend ng ating mga produkto. Kasi kapag nakatulong ka sa kapwa mo, ay malaking blessings na po yan. Meron din pala tayo, ayan, baka nakikinig ngayon sa Rapo-Rapo, laging kasi madalas mga client natin, mga matatanda na talaga pong nag-aabang sila sa radyo, na talagang inaabangan ang ating programa. So, dyan po sa Rapo-Rapo, sa mga apelyido po nila ay Banaynal. Ayan, so from Rapo-Rapo, ayan, pumunta dito si ma'am na last few days, yung papadalaw nila noon, marami silang duda. Syempre, sa una po, ayan, kwento muna tayo konti. Yan, kasi dati daw, yung pamilya, yan, si tatay, Banaynal, ay lagi po nakaantabay sa DCGB. Talagang number 1 sa kanila ang DCGB, sa radyo. Kasi hindi naman si tatay marunong mag-cellphone. So, lagi lang naka-on air ang DCGB.
Sabi niya, maraming gumagaling sa produkto ni Doc Joey. Ito po ay totoong kwento po ito. So, sabi niya, kasi marami si tatay nararamdaman. Diba? Na-stroke din. At syempre, laging nalulula. Laging, kumbaga, mahina ang katawan. So, kinausap niya yung mga anak niya. Yan. So, sabi niya, gusto kong subukan yung products ni Doc Joey. Kasi, di ba, sabi niya, wala naman mawawala. Baka ito na yung makatulong. Kasi, syempre, pabalik-balik na din sa hospital, walang nangyayari. Kaya naman, kinausap niya yung kanyang mga anak para subukan po ang ating produkto. So, yun na nga, nangyari. Kinausap si Doc Joey sa cellphone. Kasi, di ba, yung boses ni Doc Joey, kapag first time mo na makausap si Doc Joey, parang iba yung pakiramdam mo. Parang, iba yung magiging impression mo, 'di ba? Kapag nakausap mo si Doc Joey. So yun na nga, kinausap ni Ma'am. Nagulat siya. Ayan. So binigyan ni Doc Joey ng dosage. At the same time, pumunta niya dito sa office natin after nung makausap si Doc Joey sa phone. So pinasubo kay tatay. Biruin nyo, talagang yun na yung pinapangarap ni tatay na maka-avail sila, makainom ng ating amazing products. Grabe po yung tuwa ni tatay. Parang yung mga anak, dati maraming duda, natatakot, kasi syempre sabi nila ay nahingi sa kabila. Ayan, so yun na, ayan, na mental block na si Miss Lan. Ayan, so may dumating kasi. Ayan, so, di ba yung mga anak, maraming duda nung una, pero yun na pala yung solusyon na makakatulong sa kanilang papa. Si tatay, ayan, so, hingihan mo ba kay Doc? Ayan, so, pinainom, gumaling si tatay, lumakas yung katawan po niya. Sabi ni tatay, di ba, sabi ko na sa inyo, kaya naman yung anak pa ni tatay na stroke, pinatry din. Ayan, so, na mapainom, kasi almost 1 year na din na stroke. Yan, so hanggang ngayon, umiinom po siya. Kaya naman si ma'am, yung nakausap ni Doc Joey sa phone, yan, yung isa kasi, walang asawa, teacher, yan, so may diabetes din. Yan, nalula nung sumakay dyan sa Pascrap, sabi niya, punta tayo kay Doc Joey para magpakonsulta ako. So, nag-avail ng 15 days. Ayan, so bumalik nung isang araw ay magaling na daw si ma'am. Nag-normal na yung kanyang blood sugar. At the same time po, yung metformin, hindi na po niya iniinom. Ayan, so, nag-okay na daw. Kasi, kaya ngayon, yung binili niya ay para naman sa kanyang mother. Ayan, so, yung mama naman po niya ang umiinom. Okay? Kaya po, ayan, sabi nga namin, wala naman pong mawawala kung susubukan po natin. Baka ito na yung solution para po malunasan ang inyong mga problema. Katulad din, nung isang araw, from UWAS, biruin nyo si tatay may problema sa puso, may prostate problem, may uric acid, na mild stroke na din. Hindi niya pala alam na ito daw ay mild stroke na. Nalaman lang nung nagpa-examine siya. Ayan, so, nalaman doon na mild stroke na pala. Kasi ngayon po, may mga symptoms na mild stroke na pala ang isang tao ay hindi pa natin alam. Kaya po, sa may mga sakit sa puso, hindi po yan ordinaryo basta sakit lang. Kaya ko pa magtiis. Yan, kasi tayo mga Pilipino, ang mindset natin, kapag kaya pa natin, babaliwalain muna natin. Pero kapag grabe na, malubha na, doon na tayo mawiwindang, doon na tayo magiging alerto. Na kasi 'di ba, ang buhay po ay isa lang. 'Di ba? Tayo kasi mga Pilipino medyo kuripot pagdating po sa kalusugan. Na hangga't kaya natin, yung sakit pa natin, may mga home remedy pa tayo, ay dun muna tayo. Kapag malala na, dun na tayo pupunta. Doon na tayo nagiging alerto. Okay? So, ayan. So, hirap sa paglunok. Posibleng may goiter o may nabara sa lalamunan. Ayan. So, pamamaga ng boses. Ayan po. So, yan po yung mga uri ng mga sintomas ng cancer. Yan. So, mga sanhi, maraming mga maaring dahilan kung bakit nagkakaroon po ang tao ng cancer.
ang cancer ay maaring dulot ng mga sumusunod. Ayan. So, paninigarilyo. Ayan, pwedeng posibilidad po ng paninigarilyo. Ayan. So, ang sigarilyo ay puno ng mga sangkap na kemikal na maaaring magdulot ng cancer, lalo na sa mga baga, sa bibig, at sa labi, maging sa lalamunan po natin. Ayan. Minsan, ayan yung mga nakakalamhap, 'di ba? Nagkakaroon po ng sakit sa baga, 'di ba? Kasi minsan daw, mas grabe pa daw yung nakakalanghap kaysa sa naninigarilyo. Kaya ngayon, marami po ang may sakit sa baga. Ayan, like nung isang araw, si Princess from Catanduanes. Ayan, so dati na natulungan natin na mataas yung kanyang blood sugar na umabot po ng 500 plus. So ngayon, dahil po sa nag-aaral, 'di ba? Pagkatapos mag-aral, pag-uwi ng bahay, nakatutok daw po ang electric fan sa likod. Minsan may electric fan, yung mga china-charge po ba, yung mga maliliit lang, nilalagay daw ito sa may dibdib. So natuyuan ng pawis. Kaya si Miss Princess from Catanduanes ay nagkaroon po ng pneumonia. Yan, so ngayon, pumayat, grabing payat. Ngayon, medyo nakaka-recover na dahil umiinom ng ating amazing products. Kilala tayo nito kasi nga, tayo yung naging way kung bakit po si Miss Princess ay nalunasan niya yung kanyang mataas na blood sugar. Dahil po sa ating mga produkto, kaya naman ngayon na nagka-problema ulit, dahil sa maling disiplina sa sarili, ay umiinom ulit siya ng ating amazing Treyona. Yan, kagagaling lang dito nung uncle po niya. Yung uncle niya yung pumupunta dito. So, ayun, pagkalantad sa mga carcinogen. Yan, so mga sangkap, lalo na sa mga industrial na chemical. Malabis na pag-inom at nakakalasing na inumin. Yan, so pwede naman tayong uminom, pero wag lang po natin na abusuhin ang ating sarili, lalong-lalo na po sa bisyo, 'di ba? Kasi later on, yung maling disiplina natin, baka yan yung maging kausa ng ating pagkakaroon ng sakit, 'di ba? So, batay sa mga pagsusuri, ang labis na pag-inom ng mga nakakalasing na inumin ay nakakapinsala sa ilang bahagi nito, lalo na po sa atay. So, nung isang araw, mayroon tayong pasyente dito, babae, may bukol po sa atay. Meron din tayo ngayon, 6 months old na baby, may fatty liver, di ba? So, kailangan daw operahan sa India kasi doon lang daw po yung operation ng ganun na bata, 6 months old. But then sa ngayon, hopefully, with the grace of God, sa tulong ng ating amazing products, almost 2 months na umiinom, ay maganda po yung improvement ng bata. Yan, so yung dating naninilaw, yung tiyan na lumalaki yung bukol, ay lumiliit na daw ngayon. Kaya, grabe, thankful din tayo. Especially kay Doc Joey kasi siya yung naging instrumento ng ating amazing products. Kasi without them, 'di ba? Hindi natin makikilala ang Amazing 4. Kasi maganda din po sa pakiramdam na marami tayong natutulungan ng mga taong madugtungan yung buhay po nila, 'di ba? So, ang obesity o labis na pagkataba, ayan, pagkakaroon naman po ito ng labis na mabigat na timbang, ay maaring iugnay sa cancer dahil sa naidudulot nitong pagtaas ng antas ng insulin sa ating katawan. Ang insulin naman ay tumutulong sa pagdami ng mga selula ng cancer. Yan, so kakulangan ng pagkilos ng katawan, ang uri ng pamumuhay ay nagpapataas na sa posibilidad ng pagkakaroon po ng cancer sa lieg, sa ulo, at sa maging sa baga. Ito ay batay sa maraming pag-aaral ukol po dito. Yan, marami tayo ngayon na may mga cancer. Minsan sa brain. Yan, minsan naman po sa prostate. Diba? Mas marami ngayon mga kababaihan sa breast cancer. Almost this last month, hindi aabot sa 10 yung na-encounter natin na may breast cancer. Diba? So, kakulangan sa nutrition, kapag hindi sapat ang kinain, nagkakaroon po ng kakulangan sa mga sustansya,
kailangan ng katawan upang labanan ang mga karaniwang uri ng cancer. Kaya kailangan natin ang alin, Miss Len? Kailangan natin ang amazing products, Amazing 4. Sa ngayon naman po, pag-uusapan naman po natin kung paano makakatulong ang Amazing 4 in a natural way. Okay? Si Doc Joey po ay health educator sa natural medicine. Okay? Hindi po synthetic. Again, si Doc Joey po ay sa natural medicine, health educator. Yan, sa mga nagtatanong, sa mga baguhan na avid listeners natin. Ayan, blueberries at cranberries, galing po kay Mega A. Kay Mega A Capsule. Ito po ay taglay ang sangkap na tumutulong sa pagtanggal ng cancer cells sa ating katawan. Kasi nga po, ang ating Mega A Capsule, ayan si Mega A, ito po ay loaded sa mga antioxidants. For detoxification po ang ating Mega A. Kaya nga po, napakabisa niya sa may mga cancer, may mga bukol, mga due for operation, sa may katarata, napaka-the best po ng ating Mega A. And then, si Fumigranate, na galing po kay Mega A, kasi 5 klase po yan ng mga berries na nandyan po kay Mega A. Nakakatulong si Fumigranate sa mga may prostate cancer, bone cancer, at iba pang uri ng cancer. Ayan, so may... Yes po. May tuyo pa. Sabi ko sa mga doon. Apo. Ayaon po. Wait lang po, ma'am. Tukaw na po muna. Ayan, so ang pomegranate po, again, nakakatulong po siya sa may mga prostate cancer, bone cancer, at syempre sa may mga uri ng cancer. Katulad nga niyan, sabi natin, sa may mga breast cancer, sa ovary, sa thyroid. Ayan, kasi ang Mega A po natin, loaded po siya again sa mga antioxidants. And also, si shiitake mushroom. Katulad niyan, lagi po natin pinapaliwanag, si shiitake mushroom ay aprobado po siya sa FDA Japan and FDA USA na anti-cancer property. So, 2 bansa pa yung nagpatunay na anti-cancer properties ang ating mga mushroom. Tukaw na po. So, ang shiitake mushroom ay ang ano yan, B? Apo dun nga ata si Doc. Si Doc. Nagpapalakas ng ating immune system sa katawan na yan. So, may tao kasi, di ba? Reishi, nagaling din po sa mushroom. Ang reishi mushroom po ay tumutulong upang hindi na kumalat ang infection o anuman pong mga virus sa ating katawan. Kaya nga ngayon, napakabisa po ng ating product sa may mga cancer. At hindi lang po yan sa may mga cancer. Kahit po anong uri ng sakit. Si maitake po ay mayaman din sa antioxidants na tumutulong maalis ang mga free radicals sa loob ng katawan po natin. Okay, so yan po yung mga ingredients natin na galing po kay Mega A and kay Multi5. Agaricus blazei, nilalabanan po ang cancer cells. And also, meron tayong Miracle C. Ang Miracle C po natin ay loaded naman ito sa mga vitamin C. Nandyan po si Ester C, si Acerola berry, si Zibactorn, si Rusip, at si Indian gooseberry. Ito naman po ay nakakatulong din upang mas lalo pang mapalakas ang ating immune system upang malabanan ang iba't ibang uri po ng infection, germs, bacteria, at maging ang mga cancer. At syempre, nandyan din po si turmeric or luyang dilaw sa ating Mega 1 capsule. Ang luyang dilaw ay nagtataglay po ng nagpapagaling sa may sakit. Kaya, nakakatulong ito para masugpo ang cancer. And also, si broccoli, diba? So, nandyan din po yan si broccoli sa Mega 1. Mayroon po siyang anti-cancer properties. Taglay din ito ang vitamin K upang maiwasan ang blood clotting sa loob ng katawan, upang maiwasan din ang pagkakaroon natin ng pasa sa balat. Diba kasi may mga client tayo na may mga
sa brain, namuong dugo, 'di ba? So, hindi na kinailangan ng operation. Uminom lang ng ating amazing products. And also, si Moringa. Yan. So, si Moringa naman po, si Malunggay. Diba? Kasi si Malunggay ay nandyan lang sa ating bakuran. Ngunit, hindi tayo nakakakain. Hindi natin napapansin si Malunggay. Pero, kung aalamin po natin, maraming binipisyong hatid po si Malunggay sa ating kalusugan. Yan, so, si Moringa po or Malunggay, ayan, so, mayaman din po sa antioxidants na nakakapagpatalas at pinapangalagaan ang utak at pag-isip ng isang tao. Magaling siya sa mga sakit sa atay dahil sa punong-puno ito ng mga antioxidants. Diba? So, yan po yung benepisyo na makukuha po natin kay malunggay, 'di ba? Kaya po kumain kayo ng malunggay. Si milk thistle naman, malaking naitutulong sa paglimita o pagpigil ng cancer cells upang dumami. Nagpapalakas din ito ng resistensya. Yan po yung milk thistle natin na galing kay Mega One, kasi yung Mega One po natin 21 natural ingredients, which mean galing kay Miracle C, galing kay Mega A, kay Multi-5, and also nadagdagan ng 7 added herbs. Si ampalaya or better melon, ayan, kumakain ba kayo ng ampalaya or punggok na ampalaya? Yan, kasi ito po ay talagang pwede siya sa mga bitter person. Ayan, so mga mapapait, diba? So, nakakatulong sa may mga pancreatic cancer at sakit sa liver. Yan. So, ang ating ampalaya, kaya nga kapag ininom nyo ang ating Amazing 4, lalong-lalo na po sa may mga cancer, ay laki yung posibilidad na makatulong po sa inyo. Basta hindi po yung like, malala na yung ating sakit. Diba? Pupunta tayo kay Doc Joey kung ilang araw na lang yung buhay. Like nung isang araw, ayan, may pinuntahan po si Doc Joey. Tumawag po sa atin, almost 1 year na yung sakit. I think may cancer. Na payat na talagang buntot balat na. Ayan, so ilang araw lang. Hindi po ganon kasi hindi tayo Diyos. Kailangan po kapag nakaramdam na kayo ng mga sintomas, may nararamdaman na kayong sakit, mas maigi po na magpakonsulta na kayo. Hindi yung hihintayin natin na payat na tayo at ilang araw na lang yung buhay ng isang tao saka tayo iinom ng ating amazing products na pwede naman na wala pa tayong halos na sakit ay uminom na tayo. Katulad nun, gusto pa din po natin tulungan, pinuntahan pa talaga ni Doc Joey, ay hanggang doon na lang talaga. Kasi naka-oxygen na sa bahay. 'Di ba? So, halos himala na lang pag ganon. 'Di ba? Yan, sa may mga prostate problem ay napakabisa din po niya. Okay? So, si Multi-5 capsule po, si Shiitake, ay meron din po siyang B vitamins at upang makaiwas sa mga diabetes at syempre matulungan ang nagkakaroon ng mga komplikasyon. Kasi sa isang tao, iingatin po natin yung complication. Katulad ng isang araw, may sakit sa puso, may diabetes, uric acid, ayan, so na mild stroke na. Kumbaga nandun na yung lahat halos na sakit. Yung complication po, yung iingatan po natin. But then, yan, so kapag gusto, di ba, nasubukan habang humihinga pa tayo. Kasi kapag hindi na tayo humihinga, mahirap na tayong tulungan po dyan. Kaya nga po, dapat bukas, ayan, habang nandito pa po ang ating CEO na si Doc Joey, again, from August 6 hanggang 11 po, for the meantime po, nandyan po siya sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Ayan, nagbibiro na naman po sila, diba? So again, bukas po, sa lahat na gusto na makausap ng personal or makita ang lalaking hindi tumatanda, ayan, so bukas po, simula August 3 hanggang August 5,
habang po nandito pa ang ating CEO na si Doc Joey, pumunta na po kayo. Pero bukas po ang ating office from August 6 to 11. Si Doc Joey lang po yung wala, okay? So, kaya nga, sa lahat ng pasyente natin na gusto na makausap ng personal, si Doc Joey ay pumunta na po kayo. Again, mamaya po nandyan tayo sa Dorotea Resort and Spa. Yan, so sa lahat ng mga taga-Bakakay, si Tatay Roger, si Nanay Bigata, si Tatay Samuel, si Miss Jeanette, ayan, so si Nanay Suling, ayan, Nanay Suling, ito na lang po yung Sunday, na nandyan po kami sa Dorotea. Sa next Sunday po ay wala kami, kaya habang po nandyan kami mamaya, ay magsi-avail na kayo. So, mag-message na po kayo kay Doc Joey. Again, ito po yung contact number or mag-chat na po sa atin para po ma-ready natin yung mga capsule na dadalhin po namin. Okay, so ang contact number po niya sa 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598 or sa Globe 0917-853-8933. Okay? So, sa lahat na may mga karamdamang pangkalusugan, noon pa man po yan hanggang ngayon, at gusto nyo pong malunasan po yan, ayan, subukan po natin ang ating mga magagaling na produkto from USA at aprobado po tayo ng FDA. Kaya nga po, bago po namin yan nilabas sa merkado, bago po namin kayo pinainom ng ating produkto, ay dumaan po yan sa masusing pag-aaral. At si Doc Joey po mismo ang unang uminom po niyan. Kaya nga si Doc Joey, sa August 19, siya po ay 72 na, but then, ayan, wala po, walang maintenance. Yung prostate po niya, okay, kasi usually sa mga kalalakihan, kapag nagkaedad na, nagkakaroon po ng problema sa prostate. Ilang beses umiihi sa gabi. Diba? Sa pag-ihi pa lang sa gabi, na pabalik-balik kayo, apektado na yung tulog po ninyo. Kaya, pwedeng magkaroon kayo ng other health problem. Kasi nga, kailangan po natin ng tulog. Diba? So, mabuti na lang yung iba, talagang tulog ng tulog. Diba? So, ako nga yan yung bisyo ko. Yan, hindi na lang tayo lalabas, hindi na tayo mag-mall, hindi na tayo pumunta sa ano. Basta makatulog tayo ng maayos. So, yan lang yung bisyo po natin. Ayan, matulog. At naiimbyer tayo kapag naistorbo yung tulog natin. Talagang dyan ako naiimbyer kapag naistorbo yung tulog ko. Diba? Kasi yan lang yung bisyo natin. Kaya po sa lahat, again, hanggang 12 noon lang po kami dito. Sa mga hahabol po, ay pwede po kayong mag-message kay Doc Joey kung anong oras po kayo darating. Pero alauna po, ay nandyan tayo sa Dorotea Resort and Spa. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. Simula po, ayan sa nung client pala natin from July, as in, ang dami. Kaya po maraming salamat po sa inyo lahat. Hopefully, this August ay mas marami po tayo matulungan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, nakaantabay din po pala sa atin si Ma'am Annie Gonzales na active distributor po natin sa Bakakay. And search nyo na lamang po sa Facebook si Ma'am Annie Gonzales. And also, maraming salamat po sa ating technical department ng DCGB Legazpi sa pag-antabay, sa pag-monitor po ng aming programa. Maraming salamat always kay Sir Nams Flora and also sa buong team ng DCGB, one of the top radio program po dito sa Albay. Maraming salamat po sa support. And also, bukas po kami simula alas 8 ng umaga hanggang alas 6:30 ng gabi. Ayan, humabol na po sa ating parapol. Malapit na po ang ating raffle sa August 19. At sino kaya ang papalarin ng ating mga papremyo? Handog po ng ating CEO na si Doc Joey, na siya po ay magse-celebrate ng kanyang kaarawan. Ayan, so paano po makapag-avail ng car discount nyo po? So sa pag-avail po ng car discount po, ang kailangan lang po ay mag-avail po kayo ng ating mga packages. At dun po, mayroon dun pagkakaiba-iba yung mga discount at syempre yung mga i-avail natin. The more higher yung i-avail natin na package, mas higher din po yung ating discount.
Happy Blessed Sunday. Ayan, so sino kaya ito? Ayan, Happy Blessed Sunday daw. Happy Blessed Sunday din sa'yo. Hindi ko po makita yung message. Ayan, mamaya na lang. Ayan, so, kaya ayun, okay na yun, diba? So, magkita-kita tayo bukas at mamaya po dyan sa Dorotea Resort and Spa. God bless po. Ayan, so sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey at sa ating Vice President si Ma'am Ann Bidito Pinsena, together sa ating partner kay Miss Angel. My name is Miss Len Pabilonia, ang nakasama niyo po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, happy Sunday po sa inyong lahat and enjoy your Sunday.